Hello! Mayong adlaw sa inyong tanan. Welcome to Angkuan. Kag ang aton guest subong gali, mga filmmakers of Iloilo. Si Direct Dennis Hubag kag si Direct Kyle Fermendoza. Nag-obrasing Imperios kag Ang Manggagarab. Yeah. Kag amoy ni sila, nominated ni sila sa Gawad Urian, no? Gawad Urian. Kalinga. Okay, so let's go to our clips. This is Angkuan. Check it out. Yeah. Mayong adlaw liwat. Ang guest na sa buong adlaw is duwa ka mga filmmakers dito sa Iloilo. Si Direct Dennis Hubag at si Direct Kyle Fermendoza. And lately, they've been nominated sa Gawad Urian sa ilang mga short films. Sa 2018 Gawad Urian short film nominees. Ang film ni Dennis Hubag na ang title Imperios kag ang film ni Direct Kyle Fermendoza na ang Manggagarab. So, mayong adlaw sa inyo nga duwa, Direct. Mayong adlaw man. Adlaw. Thank you kay Ari ko mo sa aton nga palatuntunan. No? Kag, first of all, kumapotlo ko sa inyo nga, how did you start dabbling in films? Saan ako mo nagsubod? Ako, 2012. Initially, nag-start ako as production designer for Ina Iskasa, Direct Ina Iskasa, who is also an Ilongga, by the way. Sa iya film nga, full-length film nga Asin. But fortunately, I was also selected to be an actor sa the same film. So aside from production design, nag-actor mo ko sa film yan. And that's where Ano nga film to? ang Asin. Asin, ho. Which was an entry for Sine Pambansa 2012. So basically dito ako nag-start. Ang passion and everything just came after. Kaya, Direct. Ako yasang 2013 bali ubra ko sa mga short film projects ni sa eskwelahan. Diragi ko actually ng sugod discover sang film gid. Tapos ang 2014 ging invite ko ni Direct Munding. Sino na siya kanya? Sino na siya kanya? Nga maging actor Oo. sa iyang film, Bantay sa Lakay. Tapos ging-encourage naman ko doon nga ubra sang film, which the year after 2015 made my first film kaginin para sa Sine Kasimanwa. So dito na-discover ko na diyon nga namigili ang as what Direct Kyle said, the passion came after na sa nag-start again, which is sa Sine Kasimanwa gid ako. So, bali, ang pero ang mga short film na title sa mga first? Ang first ko nga ginhimo gid using very cheap cameras. Ang title niya sa Buang, which was based on This was before ang kwan. before Bantay sa Lakay, sa mga 2013 siya. Based on a poem na ginsulat ko. Baliging himo ko siya film. Convert ko siya into film. Tapos, Tapos why na siya naka-ano sa wala. Manwa? So ang iyang premiere sa eskwelahan wala siya napagwa. Wala. Ang first mo yung nag-agwa sa Sine Kasimanwa. Ang first kong film nga nagwa sa Sine Kasimanwa was 2015 na. Ang Maledictos. Ang matang na ako ginhimo nga premiere sa Sine Kasimanwa. So ang imo ya Direct Direct Kyle, ang imo yung first film mo yan First is- film ko as filmmaker na. as filmmaker, Lindsay Tomas. Lindsay Tomas. Entry ko sa Sine Kasimanwa 2015.
2015. Ay, hindi, 16. 2000 16, kaya ang 2015 ang ano pa mo kay Ines Casa. Oh, actor ba ito din? O, actor. So, din si Tomas. 2016. Tapos, sa din si Tomas, I think you won best you won awards dito sa Sineca sa Manwa. Short film. Best short film, Best actor. best actor. Wow. Okay. And pero before the year before sinanag daw ikaw best actor sa 2015. Oh. 2015 sa film ni Ines Casa. Ni Ang Ines Casa. katapusan nga nito. ang katapusan niya. Okay. Ano nga describe it for the sake of mga audience nga mga hindi familiar sa film festival ta diri sa Pilo. Anong mahambal niyo sa Sineca sa Manwa? Well, ang Sineca sa Manwa is ano na siya, yearly Ilonggo Film Festival na siya. Nga ga-feature gid sa mga works sang nga iyagid ba sa mga Ilonggo. Tapos amo na siya para sa akon, it's an opportunity for filmmakers para pagwa nila obra, pagwa nila palantaw nila si panita kung amo nigili kinobra ko na yung film. Ang imo nga imagination day or imo nga kung ano blay mo nga gusto, mga storya mo bla nga gusto mo ipabati sila. So, dira gid i-acknowledge ko gid na ang Sineca sa Manwa gid has amo gid na siyang kumbaga dunanay gid na. Kung ako as a filmmaker, and I do believe kid Direk Kyle as nga magano nga nagano gid nga though stepping stone gid siya as para ma-recognize as a filmmaker. So, from ground zero to whatever your direction is sa filmmaking, Arab sila support. By the way, ang sa mga wala pa kabalo sa pastada sa Sineca sa Manwa. Sineca sa Manwa is a film festival, Western Visayas Film Festival, which is also supported by Department of Tourism, Tony Helen Catalbas, who has agreed with our festival director, si Derek Albert, that they have agreed to fund filmmakers. No? So, amo na siyang grants program. Nagsulod na siya sa 2015, I believe. Yeah. So, Ang grants program, I think 2015, 16. I think ang first nga sa 14 was ang competition, ang selection. Selection. Oh, 15 Selection. Nehemia. 14 na yung tagwa 14. kay nadumduman ko apat lang to no na Nag-shoot kami sa Ugayo, nag-shoot man sang Kwan, pero that was 2013, 2013, 14, 15, sakto 2015. Yung first batch, I think, kay Mia Reyes, Noel De Leon, si Ines Casa, tapos nga, pagod nga sa taga Akla niya. Si Martisano. Martisan. But anyway, amo na siya ang Sineca sa Manwa. It's a joint effort. Ang subong nga Sineca sa Manwa Film Grants is a joint effort of Department of Tourism, headed by Attorney Helen Catalbas, and they paved the way for Ilonggo cinema. And I'd have to agree, and anyone should agree siguro that that this festival has paved the way for filmmakers, new and old alike. So that's why we are here now today. And we've got into places that we've never been before towards ang Sineca sa Manwa and with the efforts of these people. just to add lang kay Direk Kyle, tiyan mo na kung wala na Sineca sa Manwa, I mean anong outlet bigay kung mamatomato ka lang. I mean dira ka kuha sa mo confidence bla para makasubmit ka sa iba na Sineca sa Manwa is very accommodating, especially sa mga new filmmakers, mga pareho samon una. So dira gid nagsugod ta na. Sineca sa Manwa is every San Oy siya. Usually December every year. Tapos usually may mga film grants nga mga competition. So after sa gin-showcase ng mga films nyo,
Where has your films gone na? Ang Imperious, Oh. mga ganaan sa pagtilaw. Ang film na naging imo kay tungod sa grants program. Pagkatapos siya nga naging centerpiece selection together with Manggagaram, gipadala siya, naging selection sa Selection siya. Official selection Oo. sa... to name a few, no? Oo. Ang Cinema Region. Cinema Region. Sini kasi man wagin libot niya man. Ang ginlibot niya man sa bilog nga Western Visayas, Blantique, Aklan, Capiz. Sa, of course, Iloilo. So, it goes to show nga wala lagi napabayaan sini kasi man ang mga films. Ngati, market good siya for others to see. So aside sa nang sa ano to Cinema Region, I think ko doon nakadala ko sa Cinema Region. Oh. Cinema Region. Sa diin tong Cinema Region. Cinema Region, Manila siya this time. Oh. Because ang Cinema Region, it has been around for 10 years now. And usually, sa lain-lain na sila nga lugar, lain-lain ang host mo. On their 10th anniversary, nag-decide silang ibalik sa Manila. So, recently rito kami ni Direk Dennis, tapos kina TM, and a few more others. Nagpa-Manila kami as contingent, as to represent Sinica Simanwa and Western Visayas. We were put into different categories for screening, wala? And, you know, na-enjoy man sing tanan ang obra sa mga Ilonggo, evidently. Doon nakibot man sila blang munigli ang Oo. quality sang Ilonggo films So, which is ang aiman nga daan sa Cinema Region is hindi na maging Manila-centric ang film industry. So, dito nakita, kag kami man, nakita man namon nga sa iban nga regions, gili, may amon manigili nga mga... ang diversity sang grabing diversity. style, sang visual, sang tanan-tanan. So, ang muna nga nakita namon, tingin badalam din naman balik doon. Ang last, ang sang sinila nga ano, that was your first year sa Cinema Region. First time ko. First time mo nga na-include sa isa ka festival. Nga I mean outside Iloilo. Outside Sinica Cinema, Simanwa. yeah. Ang sa imo ya direct before sila I believe dibla do last year. Bali, twice or na do- ng Cinema Region. Twice ka na nag-Cinema Region. Sa last year, ang entry ko naman din si Tomas ang mutong sa 2016 nga Cinema Region. That was your first time nga First time outside sa sa Sinica Simanwa. Outside Sinica Simanwa. Nice. Sa anong mga favorite ng mga filmmakers, mga big influences? Para sa inyo, doon ka grabe gid yung influence niya. Or pwede man i-separate ang inyong mga influences kung inyong mga paborito lang gid yan. Sino yung direct? Ang ako Araya actually, ba ko gini kung sino iya. damo pala. Pero ang director gid nga sang nakita ko siya, doon ng gambal ko lang nga, hindi ka giliki mo sa kamuning nga film. Ngunit iside ko gid Alejandro Jodorowsky gid. Na kag Mga dalon-dalon. oo, kag si Kenneth Anger, kag si Edmond Merigi. So, Kuga mga ano ba? Mga obscure ba? Oh. ikaw na ang sa pili si Well, hindi man obscure pero I mean laning do ka. Oo. Unusual. May signature. Mas namiyan ko siyang avant-garde eh. Oo. Amo na. So, Doon ang sabor. ang lain siya bla sa iban nga So mas namiyan ko na, mas namiyan ko sang amo na bla. Nga amo na nga filmmaking kiti udo. Dula ini ako na. Yung mga direct. Ako niya, mainstream, sa Mailan, Spielberg. M. Night Shyamalan. Shyamalan. Like si Spielberg. Spielberg. Basically because I like the way they tell a story. Kung paano sila mag-ubra ang story. Si Shyamalan git mismo.
Kay, I think I grew up to watching the sign, Sixth Sense. So nami ako sang paano sila mag-come up sang story and how they tell it effectively. Artista mo pa dayon, acknowledge ko lang yung presence dito sa kasaman kay indie actor. Indie actor, local indie actor. Kaya ang isa sa mga bago mga young filmmakers. Upcoming. Sa actor ta si Drock Sanchez kag si Jason Sineta. Nagdaog sang ano kung nagaan mo to lately Jury kaya Award ni 2008. 2017 Jury Award Sine Kasamanwa 2017. Oh, kag of course ang ato niya cinematographer sa Dreho Arayo. Uy. Kuan man ni siya. Ari man ni siya involved man ni siya sa mga indie film, mga local indie film. Local indie film community. The infamous niya. So speaking of local Iloilo, Ilonggo cinema, anong mambal niya sa Ilonggo cinema? Or sa buong galuto pa lang ta sa buong. Personally, I think Ilonggo filmmakers are still trying to find their own voice. But evidently, nakita ang mga signs of big potential to make it through. Because na-prove na by a few people. Tia Malores already made it big. Sa Tara, It's going to be our direct TM is going to be our next guest. Oh, next guest? The guy. Direct TM. Oh. Stara, who is also a well-known, renowned editor, filmmaker. Si Aramis Albert Banyares, Ang ato niya festival director and founder. I've heard nga kuan nga as far as Ilonggo cinema asip lang wala ko kabalo. I've heard ang Iloilo Western Visayas has the biggest number of films every year outside Manila kuno. Every year. Because of Actually, Cinema na-mention isang pag-attend mo sa Cinema Region. Cinema Region 10. Actually, ang amot ng Cinema Region 10 was the biggest contingent sa Western Visayas. 13 films Oh, baba. ang gipagwa sa Cinema Region. 13 films. So, una mga tigdua lang Oo. sa Usually tatlo na eh. Oo, Usually ang iban nga region yung tigtatlo. but I think they had to push for 13 films. 13 films. Kanugon si mga films hindi na pagbago. Oo. Ma-stick na sila sa top. Kag na ano man and this is not nga nagatingkal ko kiti nabatian mismo dito nga the biggest regional festival, although it's not the first or it's not pinaka grandigid, pero the biggest regional film festival is Cine Kasmanwa, and Regional Film Festival. people there sa Manila, actually tanan nga film community all over the Philippines nag-recognize ng Cine Kasmanwa. So being ara ka dito makes you proud nga Ilonggo ka kung game mo ka film. So very proud. Ano na. I mean, people should do. Ilonggo should be proud. Should be proud as well. Okay, ganda. So, kuan. So, nalagay, doon nadulak sa question ko. But Ilonggo Cinema is getting somewhere. Somewhere. Ilonggo Cinema. Kag last year, last 2017, I believe that was the biggest number of films nga gin-sponsoran sang Department of Tourism sa aton. 10 filmmakers. 8 films. 8 films. 8 films. With 100,000 each as budget. Budget. Dapat boy nang isip mo. Oh, ayan ay.
So, anong mga plans niyo for the future? Anong mga next project niyo? Ako may ginaluto. Wala ko sa mga feature film. Full length or Full length. full length? May offer na mga produce. Pero Oh. wala ko may offer. Oh. So, within this year. Ano nga dyan? Actually, ka-argue pa kami. Okay. Ka-argue pa. Top secret pa. Hindi man nga top secret. Pero wala pa ka maka-decide. Wala pa kami. Gusto ko talaga, ang ako na ginapay ko. Mas gusto ko pag gusto ko na rin. Gusto ko horror. Okay man gusto horror, pero I'm still trying to find a better way to tell a horror story. Gusto ko may line naman. Something new, not typical horror. Pero mo palagi na-argue na ako. Bato ko lang, siguro mga 70% sure na hindi na commit mo. So, mo pala lang class. Sa ako niya, subuto eh. Kapali, I mean, everyone knows it. Pero dito, ang plan ko niya for the future is mahimo it films. If possible, every year. Mayroon ako output. No, mayroon output. Though, it's not for others. It's not for anyone else. Do para na lang bla sa akon bla. Personal archive. Do personal ano ko man. Ngati kada tuig dapat mayroon ako pagkuha ng film. So this year, actually we are in stages of pre-production na. Wala pa kami ng principal photography, pero na establish ko na ang storyline script ito na. This year ang akon nga film is lain siya sa mga previous films ko kay gusto ko magwa sa muna ka genre bla. Lain naman nga genre. Tingnan ko naman kung ano ko, if I would work sa environment nga mo na hindi nakukomportable na sa ginobra ko. The challenge man somehow, the challenge man. I mean, ang akong production team which is Zero Bad Productions, we receive challenges gid eh. Ngate, imo ka mo mo ni. Consider mo na namon. Kag ang sa subong ang sining nga film is balidogin tipon ko may gigwa ko lang ang mga sa mga previous films ko nagwa ko from each of them. Subong lang ko nag-recycle actually. So kasi sa muna wala ko gamon mo. I mean sa kada film ko lain-lain ang actor mo, wala gyud ko gagamit so same actor twice. So subong ging break ko man nga muna nga rule na kon. It's totally out of my comfort zone ang ginahimo ko subong. So medyo complicated mo para sa do ka pud live lang. Pero I mean we can do it. So muna. Are you allowed to say kung anong genre ang next mga film? Or Okay lang po lang. genre? Next film ko is going to be ano siya, action thriller siya. So wala, watch out. May title na or wala pa? Working title or? Ay, hindi ko lang ano, pagkambala tayo. Surprise na lang. Surprise. Going back sa mga filmmaking process, anong mga naging challenges niyo? Anong mga naging challenges niyo bilang filmmaker? Or sabihin Pardon my or thoughts. anong mga films na grabe yung nilagyan yung mga ay di po lado do ka ano gid bla isa story worth telling bala nga do ang mga inagyan yung blang Sang ka-shoot ko sa mga garang. While ko ma-anticipate, kaya nga ako mga ginagawa ang mga crew black. Filmmakers man. So, isang time mo lapit na ng sinika si Manuel last year. Nagsako na sila shoot. So, why na ko bilhin ng tao? ako lang isa, as in literal
Independent film. Independent filmmaker. Solo ba ko, they don't call it independent filmmaking for nothing. Totoo, nag-shoot ko sa bukid. Dala ko tripod, ako camera, bag camera. Tapos nagpili kong pinaka namin nga spot ko, may falls mo. Pati galing sa lako lang, may problem kung paano ko sa kaon. Tingin sa kaon siya, kinakayatan kong ang tripod sa piyak, nakabagong abugat. Saka ko, isa kamot. Hindi puga ba? Tapos may po guide. Oo. Ginakato ako naman siya before, pero tutulang ko siya nga sa babaw. Pero amo na pala daw, why na ko, kapos na ko sa tao. Paglabot ko sa babaw, mapasta ka pa kamera, tapos i-shooting ko pa ako ng lawas. Ako mang ma-act. Totoo mo na bla. May alaman point nga ano nga. Subok ba? May alaman point nga why gusto ko handle. Gusto ko handle. Ang problema ko lang sino mo uyat sa kamera. May actor ko nga bata. Iyate na dapli mo yun. Amo na ang pinaka-challenge usually ang crew. Ang iba do charge of experience na nila. Pero but you know, at the same time you learn on the different process in the different areas of filmmaking. It's good nga maagyan mo tanan. Kaya para bala mo na sa production isa na mo ng good life sa cinematography mo ng good life sa ano. Muna lang maagyan mo tanan, matapaka mo tanan. Why man sang time nga ikaw lang isa nag-amuna and then nga natulog ka sa mga taga-digtong ng ano ni Sir Ma. Why tawo? Why tawo? Tunga ko. Mayo lang yung tunga ko. Kung na-discuss ako to, may masalbar ako, why tawo? Di ka kasaka ako, duwa ka platform ang host mo, tapos umupoy na ako. Ayun po. Hindi ang balko hapon na, hindi ko mabalik ko maligid. Ang scene kasi sa ano nga may... Line pagid. Okay. Ang sa jungle, yung nga scene niya, sa babaw. Okay. Yung saka ko sa babaw, yung ito namin. Kung nabalang ba ko, nag-risk ko, pero worth it man. Walang man nga kayang, nagaling mo lang. Good life kita man, kung wag ako. Tapos puli ka, alin sa bukid, ngunit umante mo, bukid. Puli ka, mga alas 6 na city, na may pasuga, dalan, lakron ka pang banwa. Tapos damo pa dala mo. Tapos may kapabaklan supplings kay temprano pagkatulog mga tao na... Amo lang mga challenges ako, hindi ng tao. Naman kay isiklipit ka. Fortunately. Oo. Kung mga director nga, kung makatiming. Kung na-realize ko sa uli, ang bako na dagdag ito bino. Kung mga director, ito gali nga tambok ang patot. No! Tanto na lang. Kung buwis buhay ko. Laro ko lang. Kung tayo kung may Wala ko drone. naman director eh. Kung may drone ko tayo, pwede ko tayo pakarga sa drone, magambit na babaw mo. Bukol naman. O sige na para matapos na. Pina-product na ko ni festival na ito. Speaking of which, muna, ang sako niya mo naman ng challenge. Grabe, pagid niya. Kita kung si Direk Kyle wala yung tao, ako mayara ko sa crew, mayara ko yung crew mo. Pero dito gigimiging ang amo niya nga challenge is more of do psychological ang amo niya challenge. Nga nakambal ka nga psychological. Kita number 1 ni Daan. Una-una pa lang sa pagdaog sang Corintios. That was Amo lang film amo na which earned you the earned, yeah. Oo. Amo na. So pagpili pa lang to sa amo ko to nga film, Corintios, it was very simple nga film. Nagdamdamo, nagambal nga, nagdaog na siya. So may ara na daan kami challenge nga i-prove mo, meaning me, i-prove ko lang nga Worthy ka. I know what I'm doing. Ate, mayo man yara ako nga ang partner ko ang cinematographer ko, si Dax, si Steven Tabaras. Sa plug niya. Ang siya man ang nag-encourage kasi ako ng kuling. Sige, imon tani. Dito lang dahil may challenge na kami. Nga dapat amon film hindi flagpat, dapat amon film hindi amon. So
dito na mo na encounter nga i-overcome mga challenge kasi number 1 wala kami proper na gamit. Number 2 wala kami proper training paano mag-operate yung gamit no muna bala. Storya sila sa mountain so. Amo nang cherry on top kumbaga. Mountain so. So tanan-tanan na to nga pressure ka pile up na mo. Ano ang mountain show? Karon mo pa na yan ng mountain show. So mga challenge ko muna pile up. Gambal ko yung masurinder ako. In the middle of production, si Direk Kyle saksi mo na. Gambal ko yan, hindi na ko tama na. Actually, there came a time ng producer ko mismo, which was Direk Albert. Nabalang ko na siya mismo kasi Direk hindi na, baitang ko na lang ang ginan, hindi na ako mag-continue. Seryoso mo ka na. Alam na. And that's not, hindi na yung ibo ka istorya kahit Grabe ang pressures. ara ng tuod na ka natabo. And, kagara to siya. And sa mo nga time ya away na gikuya pag-asa ya do give up na ko. Naggambal na ko lang mag-give up ako ba. And thankful gid ko nga ara si Direk Albert. Ginambala niya ko din nga don't say things like that. Nga mo na. In a serious tone, nga akig-akig siya. Nga hindi ko pagambala sa nga muna. Kiti para ako no kung ambalong ko na ako muna duging ambal ko lang ging prove ko ang mga naghambal nga hindi word ni magdabo muna ging prove ko lang ko no nga sakto sila so dito do nag-snap sa ano ko nga sige ate brown ko din do muna ba and dito lang yun ang pinaka-challenge na ginawa na sa last scene sa kakon nga film nga gambal si Direk nga amo ni gusto ko niya amo ni matabo mo ni matabo. Wala gid ko gapate nga ma-pull off ko na amo na gambal ko. Ding ko na mangita mo na gambal siya mo. Ning pangita ka sa bukid nga disyerto nga may mga ano. Hindi nga na makakita bukid nga disyerto di si Lilo mo na. Ang bali pa gusto ya maka-shoot ka sang something grande nga scene. Ang scene nga muna which is last nga scene dapat amo na tapos ano ning tapos ng film. It should look grand, movie, you mean? This should look like this. As producer, gambal siya ka muna. So, ano sa punto nga, hindi ko na kaya nga muna. Gambal siya ka, gambal sa direct. And I'm very thankful sa mga friends ko man, mga friends ko nga director. Gambal man sila nga. Gambal sila nga, di. Kubraha lang makaya mo. Galakat ko na halin sa gambal dito. Okay, halin sa B. Lakat lang ko na muna ako papuli, pakatos pabiya. Duga gatulo luwa ko unconsciously kito puga drama scene gito. Dali lang naglakat ka halin sa B, pakatos pabiya. Okay, wala na yung gusto ko magano mo. Gusto ko manumdum bla kung paano ko ni Brown man muna tanan ko mga amigo nga online muna ginapang text ako na pang message ko pre puga mga dumagago na ko muna. Basta sa uli isang galakat ko na paramdam ko din nga kung gusto mo ko mag-shoot sa deserto nga bukid since dire sila ilo wala man bukid nga lapit nga masyutan tala kata may mo ta bukid. Tiksan ko din ako ng production team eh. Kaimo, tapukin. Okay. Tiksan ko ako nga production team. Ang art department. Kumbaga. Bal ko ngita tamo ng lugar. Na, Arkilata Bakho. Himo kami bukid. Arkila Bakho kang nangihimo bukid. Oo. Using... Gambal lang iban nga puga. Imposible na yan nga mo na we have pictures and footage to prove nga ginimo na namo na nga bukid Using balas kag bato. using bato. So muna kung makita niyo yung film sa last part, sa first kag last part amo ginangimutan ko. Ang amo na ginatawag sang production ang sang crew ko nga Mountain Show. Kiti ang amo na nga bukid ginimo ko na mo. Oo na. So
Siya na lang nag-explain sa self niya. Pero sa uli, kambal ka lang po worth it man gali. Ito mo na. Okay man ah. Pero tayo kambal ka na yung nga po ka. Sino nga director sa kasaysayan sa filmmaking, si Lilo, nung bravo okay. Oo na, ako lang. Okay na ko na. Imbis nga climb mountains, nag-create a mountain kaya. Oo, mapalayo ka pa. Mountain show. Mountain siya. Ang mo manibugas toon. Di mo ka na lang bukit. So ano pag iting mga fun question na lang yan. Sino sa local nga sa national gali sa mga tanan yung mga artista sa Pilipinas, who do you want to work with? Uy, gusto ko na nga question. Bayo laki. Bye, lucky pwede yan. Butang ta mamambal, kabi butang ta mamambal, ang isa ka producer nga may budget ko taga wa kasang sikat nga artista. Who do you want to work with? Pilang budget? Si Drox. Si Drox, mahal pa niyo. Mahal pa niyo. Kung mayara na ko ya sang Local. Actor. Local to. Actor, Pilipinas. Actor. Eddie Garcia. Drox Sanchez ako niya. Mayara ko ya. Ano, sanay mo? Ambot kong artista sa pro-operan ko gid siya. Bisan di sa kabalo mag-act ipa-act ko siya. Sino? Dabot ko sino na. Sino ba? Hindi yan si Manny Pacquiao. Hindi. Di sa kabalo mag-act. Di sa kabalo mag-act ya, pero gina-imagine ko na kung ano nga mga pelikula ang Nanay siya. Sige, sino? Smokehouse. Okay. Art film yung bro. Smokehouse on part. Damo naman tanaw, miskan mga miskan mga yes, regardless of course. of political opinion. Oh, Mga tanaw na yan. Uy. Nga si Mukha Uso. Ano nga genre you think ang Art film mo brown na mo ni Muka. So ikaw ang aktor? Ako na ang Hindi. Balimano lang ko. Kundi ko sa ako talaga. Suguong klase. Suguong mo lang. Mga klase ng mga art film, mga naga-role, mga nagabaligya balot or ano? Mga Basi or mga interpretation or ala mga kumbaga masunggod ko ako hindi ko paggaan sang aral nga rating mo doon na bla. Okay. Muka na yan mo. Yung meaning yung kuha mo si Muka, matik na yun niya. Artista pa lang yun na lang. No? Si Sinong na bla. Mga Muka girls na. Pero tikon wala pa sa kontrata ang Mocha Girls. Si Mocha lang. Okay lang yun dyan. Mocha lang yun dyan. Mocha Uso. Kalantawa na Antichrist. Doon mo na. Doon mo na mga brown ko dyan. Serbian films. Yes. Imo ya direct Kyle. Laki ako na ako. Tsaka Joel Torre. Joel Torre. Si Joel Torre, anong gusto niya si Joel Torre? Nami ako siya. Gusto ko ano nga dyan you think ang ano? Bisa lang. Action. Action. Pero doon siya ang gina-eye ko actually. Gusto ko ako. Sa kwan niya? Kung sa babae, Kung sa babae, sana? Sinabi mo. Pero actually, ginambal ko lang siya nga si Muka Uso na ako gipili. Ay, basi malantaw yan eh. I-fansign niya ko doon. Ay, Muka! Amulan ko kasi. Thank you. Are. How about sa international? Uy!
international. Kung sa international, layo bang pagba? Patriotic mo din yan. While ka pa naman doon, makutungkol isla na yun. Kamuya kung sinong inyo nga sa national. Imo yung nga si Eddie Garcia. Imo Si yan. Manoy ba? Acknowledging the arrival of the Recian, our next guest. Sino ba ganyan? Local? Ayan. Local sila. Si ano? Eugene Domingo ba? Dito. Around Comedic side. Or lang, Mong siguro. Direct. Ay, direct. Congrats, Glenn. No? Acknowledging the arrival of our second guest, our next guest. For our next episode. So okay, sa international, sino? Ano? Actor na or director? Actor or actress? Christian Bale, guro ako na. Christian Bale. Christian Bale. Ano nga genre? Kung anong genre ako subong. Kay... Ang genre mo subong nga ang like pareho sa Correccios. Experimental, avant-garde. Oh. Feeling ko siya lang ang guro makapulok guro sa mga gina-imagine guro ng mga Christian Bale. Dublang, kuya ko. Si International. ano guro? Si Mel Gibson. Sana siya. Mel Gibson. Mel Gibson. Uli ko ka. Sadya mo na, controversial. Are ya. Kung kaan ka mo budget mo brasang mainstream ala Marvel, Star Wars, ano ang gusto nyo i-handle? Something na mainstream, something sci-fi. Like example, kung gusto mo superhero, sino ang superhero? Kung gusto mo nga sci-fi, ano gusto mo nga sci-fi? Star Wars, Star Trek? Fantasy ako. Mga Harry Potter na style. Do Harry Potter sequel, do mo na. Imo ya. Direct. Akong guro ang mga ano guro. Mga war films guro, mga Band of Brothers, mga Hindi, pero kung something do fantasy. fantasy mga Mainstream, super mainstream. super mix. Butang tamambal, makalapit si mo ang New Lines. nagkalapit si mo, butang ta ang Fox, kag Marvel, kag Warner Brothers. Pangita sila sang body ng Spawn guro. Spawn. Ako may imo sa Spawn. Spawn. Ang kami na lang. Tiga. Sa Jamie Foxx. Pinaluto mas. Somehow nakomplito kung na-intindihan ko yung stories ng Spawn. So, ako na maka-judge. Ako na Harry Potter. Harry Potter. So anong inyong last message nyo sa mga audience ta? Parting words. Anong mga i-plug yung mga whatever projects or whatever you have or whatever you need to plug? Wala naman ako sa i-plug actually. Pero, I'm going to say what I always tell ang mga batang filmmakers, mga pamangkot. Ano man yung brown. I mean, ubra ka lang film. Just make films, just keep on making them. Just enjoy making films. Kasi amo lang yun yan. I mean, bisan damo, patao mo, balis mo mga plagpat lang yun ang ubra mo. May ara, may asang audience nga para dirain mo film. Kaya sa lipot nga tuwi, mga tinuig nga ara ko sa amo na blang obra na realize ko ginangati bisan ano pa yung imo mga pelikula may ara ginatao nga man namin dom. And it's para sa ano yun, para sa mo gapasugod bala.
very helpful ang amo na kita amo nang ginambal sa kaso. Imo ya direct Parting words. or anything to plug, any message? Ayo, nalipat ko sang exact dates, pero ang na-nominate kami, di ba? So, may sila screening, I think, sa Manila yata. So, nalipat mo kung... Kayo ang sine Or post. Sine Manunuri. I-post na naman sa Sanika Simanwa nga page. I think i-update mo ni Direk Albert. Pero may 15-day screening sila yata. Wala pa sing exact na schedule sa screening or dates. Pero i-screen na siya sa Manila sa this coming June. I think towards from the end June of the month. 15 Onwards. to from June 15 to 29 Cinema Centenario may exclusive screening siya sa mga films. Bali sa So I think ang tanan nga nominated sa Gawadurian i-screen, including ours. pero do wala ko hindi ko sure exactly where. And apart siguro inspirational, something inspirational. If you love films, just do what you can, learn what you want to learn. Don't let people tell you what to do. Well, you listen to advice and everything, but bottom line is that if you love film or whatever you love in general, just do it. So, thank you, Ged. Thank you, Ged, mga Salamat directs. sa time may kayo ubos. Thank you, Ged. Sa pag-ubos ng kape, yung muna ko. And good luck sa nominations. Yes, hopefully